I eat bashing for breakfast and I don't want to to validate yung mga significant people. Pinipilit mo ako, Yorme, hindi ko pa rin sasabihin. <laughs> ano na ka na? 19. Ano 19? 19 diyan mo na yun. As an artist, it's a craft. I'm very passionate with with my art. Si Joaquin, kumanta rito, no? Sumayo dito. May oo, oo, Akala kayo mo hindi nagbana sa akin, no? Kung <laughs> ka sa uh, akin na, dapat ikaw pala kinuha ka. <laughs> oh, eh kasi hindi nyo ako okay inoperan. Na May iterahin ko rin yun. <laughs> <laughs> sa lubong muna ay eh, mag-partner na slow motion, tatak mo sila, yan. Yun yung mga hindi ko gagawin siguro. Mga ginawa ko lahat yun. <laughs> Basta tandaan nyo mga kababayan. If it is from Seiko, it must, <laughs> it be, must good. be good. <laughs> so maraming nagtatanong guys, nung tinanggap ni Yormie Isko yung role as Ninoy sa Martyr or Murderer, bakit daw sumasama pa si Isko Diyan sa mga awayan na yan? Akala ko ba ang gusto niya ay uh, matigil na yung awayan ng pula at ng dilaw? So, maraming mga ganong lumabas na mga katanungan. O, yung, ngayon po makikita nyo sa week kung saan lumabas yung kanyang movie as Ninoy. Diba? Ang makakasama po niya bilang guest sa Discovery Night ay si Vince Taniada. Yung isang ako si Ninoy na movie naman. Kung saan uh, may role din yung kanyang anak. O, so, nakakatuwa si Yormie Kasi, ang punto dito guys, ha. Um ang ginagawa ni Yorme, kahit kasama siya doon sa isang movie, gusto niya maging tulay. Gusto niya magkaroon ng link at bridge towards sa mga magkakaibang kampo para magkausap, magkaroon ng uh, uh, link at magka para hindi nagkakapersonalan, para hindi nagkakamasyadong sakita ng loob. Nagawa niya yan kay OG Diaz, nakakamping, di ba? Kahit yung mga ibang kakamping na i-interview niya, So, walang masamang tinapay kay Yormi Isko. At in a way, na-influensyahan na din ako na gusto din natin kahit papano ay magtulay. Magtulay nung mga dalawang kampo, nung magkakaibang kampo. Uh, maaring nagdi-disagree tayo minsan, maaring minsan ay nagkakadebate tayo, pero always yan na may respeto sa isa't isa. Always yan na, na hindi yung Uh, hindi yung nagkakasakitan tayo ng loob, nagkakas magan nagkakasiraan. So parati pong uh, always to uh, come together and be united as a country. At yan po ang uh, gagawin ni Yorm Isko this Friday. O oh, isipin mo, 'di ba? Ako si Ninoy, yun pa yung naging guest niya. O oh, sayang nga, sana maganda kung nag-guest niya pareho si Vince at si Daryl, 'di ba? Sa isang show, 'di ba? Pero anyway, ah uh, ako, I'm very happy. Kasi this shows nga kung anong klaseng uh, tao, si Yorm is anong klaseng leader na hi -hi -hi ayaw niya ng division Gusto niya, tapos na yung election nagsasama-sama tayo, nagtutulungan tayo para po sa ikabubuti ng ating bansa. Maaring may disagreements tayo, but that shouldn't stand in the way for us to become friends, for us na magtulungan para po iahon yung pumbansa po natin at bigyan ng mas maganda kinabukasan yung pong ating mga anak. So, yan. Ano kaya mapag-uusapan nila? Kasi, sa totoo lang, wala din ako masyadong alam kay Derek Vince. Kasi, wala pa masyadong in-depth na interview sa kanya. Tingnan natin kung ano yung mga impormasyon na makukuha ni Yorme dito kay Derek Vince Tanyada. Kung meron ba siyang sama ng loob kay Yorme dahil nag-martyr nag o murderer. Ano ba ang feeling niya kay Daryl Yap? So, malay mo, si Yorme ang maging tulay ng dalawa. So, ako ay natutuwa talaga. Kasi para nagiging peacemaker o nagiging tulay itong si Yorme for understanding ng mga iba't ibang kampo na nag-aaway-aaway ngayon. At the end of the day, lahat yan, mga Filipino movies, gusto natin magtugumpay lahat. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Pilipinas, God first. Bye-bye guys.